Gardening Eden. Ay, naka-timer pala to. Ayan. Ayan. Elephant. Hello, good morning. Kamay ni Jesus. Nakapasyal ulit sa Kamay ni Jesus ngayon. Bibidyo. Nakangiti pero walang makita. Walang makita eh. Merong biik oh, biik. Ayun may biik. Ayun. Mula po sa pamunuan ng Panginoon, request pa rin po ang maayos na pagsusunod ng Christmas. Salamat po. Okay. Papicturean mo ako dyan. Saan? Dyan sa Pastoral Center. Sige. Libutin natin to. Ayusin mo naman kasi. Dito ang ano kasi pag dito lumalabang hawak mo. Face mask daw, face mask. Ay. Oh, 1, 2. Alisin mo face mask mo. Yung isa nga. Oh. 1, 2, 3. Pa. 1, 2, 3. Nagbibideo ako eh. Hanggang doon tayo. Nagdumadami na ng mga tao. Kaya kasi mga ikaw lang naka-smile. Ma-live ko tako eh, kaso wala eh. Pakagaling namin magatid kay Omar, Primo Omar. Dumiretso kami rito. Ayun o. Ayun o. Oh. Ha? Ano? Sa kabila yun eh. Ayan o.
Taas niyan. Taas. Sir, share mo na tayo. Meron po ba? Bakit ko niya? Okay, sir, panista. La, nasa pa tayo. Okay. Garden of Eden, welcome. Hanapin natin dito yung mansanas ni Iba. Ayun oh. Ayun na. All right. Dito pala yung nag-umpisa. Oh, ang elepante oh. Giraffe.